Pumayag po yung live-in partner ko na magkaroon ako ng ibang sexual partner. Sige nga, kwentuhan mo kami, bakit nagkaroon ng ganong conversation? Ikaw ba ang nagtanong sa kanya na kung pwede magkaroon ka ng ibang sexual partner o siya bigla yung nagsabi sa'yo ng ganon? Siya po yung nag-offer. Nasa 7-year relationship po kami nun. May baby po kami isa. Medyo nagsastruggle kami. And then, na-open up niya na baka gusto kong mag-explore ng ganon. Nung una tinanggihan ko siya, parang after ilang days, inopen up niya ulit. Tapos yun, pumayag na ako. Nung una kasi, iniisip ko, parang tititest lang niya ako. Tapos nung tinanong niya na ulit, hindi lang siya talaga nang titest lang. Parang gusto niya akong bigay sa iba. Tapos sabi ko, sige, kung yan yung gusto mo, pumayag ako sa kanya. Ang usapan namin is, gagawin lang namin na may ibang kasama. Paano mo naman nakilala tong lalaking to? Kaibigan namin siya, parehas. Mutual friend nyo? So, paano nyo tinanong na kung pwede? Siya yung kumausap dun eh. After nila mag-inom, kung gusto daw, tinanong nung guy sa akin kung okay lang ba daw sa akin. Sabi ko, oo. Ganun yung setup namin for almost 1 year. So, nung una, tinry ninyo, tatluhan ba? Isa, dalawa, 3 beses. Yung 3 kami, tapos yung partner ko ayaw na niya. With the Parang same guy? okay na. With the same guy na kaibigan ninyo? Same guy naman. Okay. Sabi niya kami na lang daw, ganun. Kayong dalawa na lang? Bakit daw ayaw na niya? Wala siyang sinasabi. Sabi niya wala lang daw gana. So, nakikita niya din kung anong ginagawa sa'yo nung kaibigan din niya? Kasi nasa iisang room lang naman. And sa part naman ng live-in partner mo during that time, meron din ba siyang girl na pinaggagawa ng ganong klaseng activity? Wala. Kasi nandito lang talaga siya sa bahay mostly kasi wala naman siyang work. After namin, Palagay mo, bakit talaga siya nag-decide na mag-open relationship kayo o mag-try kayo ng something new pagdating sa ganong bagay? hindi ko alam kung fetish niya ba talaga or what. Kasi sabi niya, every time daw may makikita siya nakausap ko na iba, parang yun yung naiisip niya. Ganun daw yung scenario na nai-imagine niya. Hindi ba ninyo na-consider na babae na lang yung idagdag doon sa activity na yun instead of a guy? Hindi rin niya gusto na ibang babae kasi hindi ko rin maget sa kanya kung bakit ganun. Nung una akala ko nagkakaroon siya ng crisis sa sexuality niya, pero hindi. Na-assure ko naman na hindi. So ano pumapasok sa isip mo habang yung jowa mo talaga, yung tatay ng anak mo nandun, tapos yung kaibigan ninyo parehas nandun din? Hindi ka naiyak? Di ka ba nahirapan? After ng ganun, parang gusto mong maligo ng maligo. Parang gusto mong maglinis na maglinis, ganyan. Pero eventually, parang matatanggap mo na din siya kasi andun na eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.